Si Yorino sa first session niya ngayon dito sa Gusang Mangaldan. Ayan po, sila ma'am, sila po ang dumayo ngayon dito. Info pala ni Yorinos, ano siya, lemon, saka breed niya, beagle, sad face, squirrel face. Yung kanyang daman sir is may dugong blue, saka kaya nagpo-produce siya din ng blue, saka back to back lemon, kaya yun, mostly puro lemon ang kanyang nilalabas. Ayan po, sa mga gustong magpa-stud service, pwede din kami open home service o pwede din dito sa Kennel Stud. Ayan po, pwede nyo po akong i-PM, Aldrin Biasaga. Pwede nyo pong i-PM din si Magic Hand ng Manawag. Hello! Ayan po. Ito na muli kami. Gagaw ulit kami ng pera. Ayan po, kung kagabi, stud session namin, ano ba yun, Belgian, ngayon naman Beagle. Yo, what's up? Magandang umaga po sa lahat. Muli, nandito kami sa Barangay Gisang, ang baluarte ng mga palaka. At dito na si Frogman. Ang pangalan po ng client po namin ngayon, mga boss, is si Bounty. Ito po ay pure breed, pero mix po ng pig. Tignan nyo po, taba. Laki oh. Ayan na po, babalat na po si Yorinos. Tama po yan. Tara. Wait lang, pakita ko muna si Yorinos na pugi. Ayan na po. Taba, Shout out, double shout the out. size. Shoutout sa lahat ng mga aso dyan. Double the size ni Reynolds. Tanggalin mo muna, tanggalin mo muna, tanggalin mo Oh, muna. nasaktan siya. Tanggalin mo muna. Ito. Kailangan ko muna ng leash. Nag-aatingol na naman ang aking dog. Lit, ang lit ng hari niya, oh. Ang lit ng hari niya. Ilang boy, ito maliit, mamassage ko lang. Para hindi kawawa. Mabigla siya, para hindi siya mabigla. Sarap. Mabiskod. Huwag ka nagpapasay. Alright. Pasok na mga boss, mga sir. Isa pa nga. Yun. Sinulan na naman to. Akalang madali po ang ginagawa namin. Pasok na. Shoutout sa ating tropa, Michael Butong Velasquez. Pasensya ka na, wala ka ngayon dito dahil sinashoot kami. Sa Tuesday, kasama ka na, ipagmamaneho mo ako. Thursday. Ay, Thursday pala, Thursday. Hoy, Michael Dutong. Anong niya, koding niya? Kapre. Hindi, pagkulong. Ha? Pagkulong. Hoy, bangkelang man. Yan ka lang, magpahinga ka. Bangkelang kan talaga lasing. Pumunta namin. Bangkelang, magpaubang ka, magpalag ka, tataba ka. Shoutout sa lahat ng mga aso dito sa Pangasinan. Sige, pare. Para makita nila. Ayun o. Shoutout sa lahat ng mga shooter dyan. Sa mga breeder, sa mga groomer, sa mga aso-asuan lang dyan. Shoutout sa inyo lahat. Sa mga gusto magpa-stud, ulit. Ayan po. Tignan nyo naman po, naka-video na kung paano yung trabaho namin, kung paano na yung session namin, Yan o. kung paano namin ilak yung aso. Ayan po. Hindi po yan sa Pangasinan, hindi po yan patit-patit na trabaho. Talagang totoong trabaho po ito, sir, ma'am. Tignan nyo na lang po. Hindi lang wala po kami kasing photographer na tututog sa amin. Awi kita. Tama na. Ano, tignan nyo naman kung kagano yung trabaho namin dyan, oh. Mga sir, ma'am, tignan nyo naman yan aming Magic Hand. Magic Hand ng Manawag. Ayan o, may vlog po yan na Magic Hand TV.
Ang kanyang Facebook, Magic Hand. Pangalan sa ano, Messenger? Ang aking Facebook po ay Mark Sinocolos Fernandez po. Naka-professional mode na yun, kaya dun, kahit na doon na kayo. Ano. Ayan po, sa mga gustong mag-5-star service, ayan, meron kaming Beagle, meron kaming Belgian, meron kaming Golden Retriever, meron kaming Shih Tzu, meron kaming Labrador, meron kaming Japanese Spitz. Ano pa ba? Nakalimutan pa ba ako? Meron kaming Chihuahua. Ano pa ba? Meron kaming Fragman. Meron kaming Fragman. Si Bangkeeng. Meron kaming Bangkeeng. Shout out kay Bangkeeng daw. Oversize yun, oversize. Hindi, ayan po, seryoso mga sa mga gustong mag-5-star, ayan po, nakikita nyo naman po yung aming trabaho. What's up, once again, nandito ulit tayo sa Barangay Gisang. Kasama natin ang Fragman at si Uranus. Yay! Ayan po, dadali na naman si Uranus at si Fragman. What's up, what's up? Magandang umaga sa lahat. You know, maagang maaga pero nandito tayo. Babanat na naman tayo. Ito si Makadyot, Uranus. You know, magandang umaga po sa lahat. Time check 8 AM. You know, tara, tirahin na po natin. Talabos sa lahat. Hindi lang, basta bumba na mo niya, tapos na. Kamulay ka rin mo punta. Wag na! Leo! Ay, bakit mo? Uranus! Yung po, yakin lang po. Second and last session po dito sa Barangay Gisang. Kasama ko ngayon si Fragman at si Makadyot Uranus. Tara, samahan nyo kami. Doon. Ikot. Tado kayo, Uranus. Uranus! Ayun po, pabebe lang po yung dam. Ang bago naman. Alright! Mahirap talaga lang walang kasama. Sariling diskarte namin to, mga sir, ma'am. Yan na po. Yan na po, tignan nyo naman kung gaano yung 6 drive ni Uranus. Ayun na po. Uy, relax na. Tignan nyo naman kung ganadong-ganado yan. Ayun o. Ayun. Yan talaga ang certified Makadyot. Kahit ilang ulit. Kasi sobrang likot. Ang gulo mo naman kasi. Titira tulog ko rin eh. Ayun mo, tignan nyo. Spell. Wrong hole. Yo, mahirap talaga mag-shoot. Sabi nila, madaling trabaho to, hindi ah. You know, shout out sa lahat ng shooter dyan. Ingat kayo lagi. Saludo ako sa inyo. Tignan nyo naman. Dito. Hirap talaga pag solo flight. Solo fight. Imambat mo kayo Uranus ah. All pala. Magiking ano mo. Idikin ito. Adara solo. Ina! Ano yun? Ito na! Bakit ka alamot? Iparang niya ang tumpugat kasi ninunumaan niyo. Ito na! Ayun. Tignan nyo naman, hindi ganun kadali ang buhay ng shooter. Lalo lang kung mag-isa ang shooter. Ayun lang nyo na yan, mga sir, ma'am. Ayun, baon na po. Okay, isa pa, sige! Nakis kasi yung patay, katatapos yung ka na eh. Ang takar ko na niyo man, kakarapas ng tibok ko, baka naman nakis pala. Yun, lock and load na po.
Tensya na. Ang gulo ng aming lalaki, si Uranus. Black. Sir, ma'am. Ay, manang-mana talaga sa amo. Makadyot na makadyot. Si Uranus, lalong-lalo na kanyang amo na si Frogman. Yay! Nala dyan. Yan na. Atras ka disa. Yan na. Di wala naman. Abi salito na. Abi salito para magbit na may bagot. Diyan na nalak pa. Ganun ta gabit ni wait lang. Okay. Yan na. Humirit pa po. Humirit pa. Nabitin. Di pala balik. Ayun. Shout out kila ma'am na free lodging na yung kanilang aso sa mga walang oras, sa mga alaga nila na nag-aalagang ipa-stud yung kanilang dam kasi hindi nila kayang ipunta. Ayun po, free lodging po tayo. Kami na po bahala sa pag-i-stud ng aso nyo. Bali ang doon namin, bibidyohan na lang po namin at isi-send sa inyo yung stud session nila. Ayan po yung stud session nila, ma'am at sir, dahil busy sila sa kanilang trabaho. Bukas ng gabi na nila ito kukunin. Kaya yun, PM nyo lang ako Facebook po, Aldrin Biasaga. Pwede din naman kontakin nyo si Mark Sinacruz Fernandez, Magic Hand ng Manawag. Kung sa presyo naman po, same lang po. Parehas lang din po ang binibigay kong presyo at sa kanya. Kaya wala pong pagkakaiba kung sino man ang i-PM nyo sa amin. Ayan po. Ayan. Kinoshoot to. Wala po yung honor. Ayan o. Kami na po bahala. Dog food. Apo. Mag-iwan lang po ng dog food. Kami na po bahala. Ayan. Lock po yan ha. Si Uranus po pala. Ano pa? Quality na yan. Quality Beagle. Sad face. Square face. Producer siya ng lemon. Nagbibigay din ng yan. Choco. Nagbublo din yan. Mga rare color ng Beagle. Ayan. Yan po siya. Dalawang shoutout kay Sir MJ. Shoutout kay Sir MJ yung sa Alaminos ba 'yun? Yun. Nasa wall ko na rin 'yun kung gusto niyo i-check. Aldrin Biasaga nandin po. Shinare ko po. Ayan. Uranus. Ayun o. Shoutout diyan sa mag-asawang si Sir MJ saka ni Sir Judy Ann. Shoutout sa inyong dalawa diyan. Ayun o. Ito na po yung pinagmamalaki natin na lemon. Dalawa po ang na-produce niya dyan. Dalawa po ang nag-take po dyan sa inyo sa Alaminos. Maraming salamat po sa tiwala, Sir MJ, ang mag-asawang shooter ng Alaminos City. Hello! Organization.